natin, extreme muna tayo. Kasi mahirap pag-hard, diba? Alam niyo naman ipag sabihin ng hard. Ito ang makakalaban natin ngayon, si Akatsuki. Ay, si Suki. Pili na mga Suki. Sunod naman natin, tignan natin kung sino mananalo. Ano pang hinihintay mo? Suki! Pili na mga Suki. Sa pili, Gobi. Tawal. Ikaw pang. Basta. So much. Hey, yo. Makakalaban natin ngayon si Whis. Tingnan natin kung sino man makakalaban natin. Si Migra o si Baby Jetta. Tapos si Frank SSJ. Tapos si Go SSJ God. Kaya ano pang hinihintay natin? Go! Ready! Fight! Malu ka. I need Vic. Lucky weapon. Patay. Yan ang makakalaban natin ngayon. Si Vegito SSJ Blue. Ito natin kung sino man kakalaban natin. Si Baby Jetta o si Domo SSJ God. Fight! Ready! Fight!
ako'y lugos. Galing. Galing natin. Galing natin. Makakalaban natin ay si Gomu SSJ God. Di pa ako excited. Wait lang. Ito fight na natin. Di pa lang kapag-hit. Ready. Fight. Paroy! So ngayon is na yung pera natin is unti pa. Tayo ang win. Wait lang guys. Ganda. Medyo mahal to si Brolin. Nakabrik pa kasi si Brolin. Ito. Medyo mahal. Sino kaya yung magbili? Kokan. Christmas. Kaya ko parang coolest lang. God Slayer Heart. FIFA la leche. Medyo man. Okay. So guys, dito na matatapos ang video natin. Paalam!